Okay mga preng, problema pala nito yung wheel bearing, naghahagong. Kaya pull out natin. Wheel bearing Toyota Innova. Yan tinatawag na caliper. Yan ang caliper niya, oh. Yan kung paano magbaklas. Yung 19 na bolt niya sa likod, 17 at saka 17. Toyota Innova pala to, ah. Yung concern nito, humming sound yung bearing, nag-humming sound yung wheel bearing, kaya binaklas namin. Yan, huwag na kayong magtanggal sa Lower ball joint. lower board joint, yung ano na lang, yung dalawang 19 dito. Yan, oh, sa knuckle. Yan. Yan lang kunin yung mga kapring para hindi kayo mahirapan sa pagbaklas. Ito na, preng. Yung power handle, ito power handle. Sponsor namin, oh, ang mga gamit ko. Top tool. Top tool. Yung mga gamit. Top tool. Yung ABS baka masira. Yung ABS sensor. Okay. Guys, papaluin na natin. Okay na. Yan, okay na. Umangat na. Yan na magtanggal mga kapring. Ito lang kukunin mo. Huwag ka na kumuha dito. Dito ka lang kukuha sa dalawa. Ito. Tarad end. Ito yung tarad end nya. Upper ball joint. Okay pa naman yan. Yung sensor. Oh, yung ABS sensor sa kabila. Ito. Yan, oh. Buong housing ng caliper. Caliper. Kung magkukuha kayo ng ano, ng rotor disc, pulirin nyo lang ito. Yan, oh. Pakita mo nga, preng, yung ano, yung 12 na bolt muna. Kita mo. Ito. Yan, gamitan nyo lang ng 12 bolt, tapos lagay nyo dito sa butas. Yan yung puller area ng rotor disc. Tapos higpitan nyo lang. Pitan nyo lang. Yan, higpitan nyo lang. Sige, higpitan mo pa.
Higpit agay. Yan. Higpit kapring. Kapring oh. Yun. Yan. Oh. Yan oh. Kunin nyo na lang yung bolt instructor na 12. Ito na, oh. Yung rotor disc, oh. Yan ang magtanggal. Ito yung papalitan natin, yung sa loob nito. Yung yan o, yung sound nya, Rom Maragas Raso. Dapat magpalit kayo ng wheel bearing. Meron ding ABS to na sensor, dapat huwag nyo kalimutan yan. ABS sensor kasi ilaw yung ABS nyo kapag mali yung bearing na kinabit dyan. Yan mga kapring, dito yun sa kabila, oh. Yan. Magtanggal kayo ng wheel bearing ng Toyota Innova. Ito yung knuckle nya, oh. Yung wheel bearing ito press fitted, yung wheel bearing ng Innova. Meron itong ABS. Ito yung gear ng ABS yan, oh. Hindi sa loob. Ito yung wheel bearing. Ang guba nito naghahagong yung loob. Rumaragasras. Ito yung ABS nya, oh. Sensor. Ito. Innova. Tie rod end. Tanggalin nyo rin yung lower arm at saka upper arm at saka yung caliper. Caliper bolt, yung 2.17 lang dito ang kunin nyo. Diyan, oh, sa gilid mayroong dyan 2.17. At kunin nyo rin yung disc dito. Yan lang mga ka-pring. Ito naman mga ka-pring, kakabit ko na yung bagong wheel bearing, yung knuckle. Palitan ng wheel bearing. Ito yung magkabit, oh. Unahin nyo lang sa upper. Ay. Tapos lagay nyo itong bolt sa lower. Okay mga pring, oh. Yan, itabit nyo lang dito. Yung knuckle pala merong left at merong right, oh. Tintong kabitan natin. Ito yung ABS sensor. Kabitan natin. Yan. Tingnan natin ang ito. Okay. Ipitan na natin mga kapring. Yung bracket ng ABS sensor yan. Ito yung 19 sa lower arm. Kita na rin natin.
Picture ang tungkol dito. Sira na rin. Guys, lagyan natin ang circlet. Okay. Yung tyra din. Gabitan na natin yung tyra nito. Yan o. Mo talagyan ng circlip. Yan. Okay. Gamitan natin ito mga preng yung rotor disc. Yung rotor disc. Na rin natin itong caliper. Ito natin yung bolt ng caliper ha, mga kapring. Dalawang 17 yung bolt ng caliper. Gamitan lang natin to ng ratchet sa 17. Gamitan natin ang power amp para may fit mga kapring. Na sa ilalim naman itan din natin. Yan. Yan. Ito mga kapring, dito nyo ang palit kayo ng brake pads. Ito yung kulay nyo, yung bolt sa ibabaw ng caliper. Yung bolt tapos ganyan lang yun. Tapos yung brake pad na luma ganyan lang. So, gamitan nyo ng pry bar pang tulak.
tayo ng brake pad kasi manipis na ito. Ito yung bagong brake pads niya. Palitan lang natin. Palitan na natin mga preng, ha. Ang bagong brake pads. Ito yung luma, oh. Ito yung bago. Tignan yung diferensya, oh. Yan. Luma, bago. Kaya palitan na natin ito. Yan. Yan ang magkabit mga pre. Sa kabila, yun din. Yan. Kabit na. Yan. Mga kaprig, oh. Yan. Yan na. Bago na yan. Bago na yung brake pads. Dalawa. Tsaka yung ganyan ng tong bolt. Okay, yan mga pre, sa kabila naman. Gusto na natin yung gulong. Yan mga pre, oh. Yan, oh. Yung nalitan rin natin yan ng bagong wheel bearing, yung knuckle. Kasi humahagunghong yung ano eh, yung knuckle nya. Kaya nalitan ko na. Bago na to. Bago na to mga pre. Install mo. Pre. Ito palang kaibigan ko. Subscribe nyo yung channel ito. Pitworks. Anong channel mo? May prank? Pitworks. Pitworks. Subscribe nyo Pitworks. Pitworks. Yan, yung kaibigan ko. Siya pina-install ko sa kabila para ano, para marunong. Yan, oh, mga preng, oh. I-install niya na, oh. Yung mga bolt. Preng, bilisan mo. Uwi pa tayo. Parang ano, kung sa gabi na ang bilis-bilis pumasok yung ano, tornilyo. Pag umaga na parang hindi papasok yun, yeah. Punta lang ako sa channel niya, Pitworks TV. Pitworks TV ba, Frank? Yung channel mo? Pitworks channel. Pitworks channel pala yun. Yan, pre. So yung luma. Ito yung bayo. Yan. Ayun siya. Ito na notice. Ayun na pa. Pera din. Ang ano pa? Ipa.
Konti na lang. Yan. Yan na, pre. Lagyan mo na yung cutter pin niya. Yan. Yan. Yan yan. Kapit mo na yung ano, yung ilalim. Kapitan mo na lang. Yung kabila. Yan. Okay. Ayos na. Ayos na. Money na. Wala natin yung kabilang rotor disc mga kapring. At saka yung caliper. Install na natin yan. Yung caliper at saka yung rotor disc. Install mo muna yung rotor disc, spring. Yan o. Install na o. Yan. Install na yung bagong rotor disc. Yung rotor disc. Hindi pala tayo nagpilat ng rotor disc. Install lang natin. Kita na natin mga kapring yung caliper bolt sa nakabit sa knuckle yung 17. Kita na money na money na. Maboya. Palitan na ng bagong brake pads yung sa kabila. Sa left side yan ng ano ng gulong. Yan. Okay na mga friend, kapit na yung gulong. Yan mga friend. Dadrak.